Kay manager na Marble Knight Jaya Banda. O sa susunod ko sa may laro tayo. Councilor Princess Gloria and Councilor Monica Ramos. Kasama rin po namin dito ngayon ang susunod. Malakpak kayo para ganaan ako magkarita. Well, ito, simple lang. Wala na kaming ibang itilingin kundi mag-enjoy kayo. No? Yung lang naman ang gusto ng SK officials, barangay officials, kami. No? Wala sanang away, wala sanang gulo, no? At maaari sana meron kayong laro na Then guys, so check nila yung ring para ano, just in case na mag-dunk si Broly, hindi masira or hindi malaglag, di ba? Kasi grabe yung tangga dyan, 6'7 ata or 6'9. Guys, isa sa pinakamatagad na player, 6'9. Shout out sir. Kita ka lang, tapinanin kayo. Yun. Kasama natin yung SK. Yun. President SK ng president ng Apollo Polo. Yun. So yun. At yung naging fight sa atin, si Kuya Charles. Yun, shoutout. Kamay siya. Brother. Shoutout. Ano naman ang experiencer? Nandito ka sa ano, Pangasinan. Kumusta dito sa barangay Apollo Polo? Masaya naman kasi I've known Brother Charles for a long time. So, ayun, ready na ako sige mamaya. Yun, nabuhan natin si Sir Gab. Kasama niya si Sir Dos Santos. Yun. Tay Java, yung brother niya dito sa basista, dito na maglalaro. Nakaw sa Team Hamo Over. Good morning po and thank you so much for coming. So once again, Hi ma'am. Ewan, nagkata. Shout out. Yun, shoutout natin yung isang team dito sa may barangay Apollo Polo. Yun, shoutout po. Shoutout. Anong masasabi nyo kay Gab? Ano, ang galingan niya po niya kasi uuwi pa siya kay Ate Elise. O yan, Gab. Narinig mo naman yung mga sinabi nila. Sana panood mo to. Yun, shoutout sa mga followers natin dito sa may barangay Apollo Polo Basista. Yun, shoutout. Yan, hawakan mo yan. Hawakan mo ka. And guys, tanongin natin yung mga bata kung ano, alam niyo naman bata, hindi nagsisinungaling, di ba? Tanongin natin kung sino mas pogi, si Gab Vlogman o ako. Sino mas pogi, Gab Vlogman o ako? Gab Vlogman.
Akala ko ba ako? Ay, kanina. Yun guys, alam niyo lang, kilala niyo naman si Broly guys, yung basketballista na, or hindi naman siya professional boxer. Siya yung nagpapasuntok sa may abs. Pag hindi ka umaray doon sa suntok niya, pag hindi siya umaray doon sa suntok niya, hindi ka panalo. Pero pag umaray siya, may 500 pesos ka. Di ba? Hindi, tulad. Hindi ko gamit. Brother, one punch only. One punch lang. One punch. Since the main... Okay, upo mga bata. Upo muna kayo. Upo. Isang punch lang. Only one punch lang ha. Aray. Kung ngayon yung jersey na to, pipigyan na sa'yo. Dito, Okay! Listen! Sir Bruni Binyong. Okay. Sama ko na lang kayo sa vlog. Ayun, shoutout sa mga referee natin dito sa may Mapolo-Polo. Yun, shoutout mga idol. Hindi ako nakapagpa-print idol eh. Sama ko lang kayo sa vlog ha. Hi. Ayan. Gawin pa, next month pa darating yung sticker ko. Next time na lang idol. Ha?